Hello mga kabigel, welcome back po ulit sa channel natin. Si Richard, syempre sa pagkakataong ito ay maglilechon skin po ulit tayo. Yan, napakasarap po niya. Tapos pinartneran po natin ng spicy squid curry. Red curry po ang ginamit natin niya. Tapos meron po tayong curry sunny egg. Tapos natin po ating kanin, ito po ating mga sausawan. Pagkita magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkakapinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw makaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga po, lagi po kaming meron makakain sa araw-araw at magliligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos sa matalayan ko sa inyong bukto na sa Kristo na magpapaligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Super spicy po nito. Kain po. So, anghang. John. Sarap.
Naisasaw ko sa red curry. Sobrang lutong po ng balat ng lechon.
Panalo po yung squid. Ang sarap. Parang bato na to. Yes po. Sarap. Last bite po.